Alat. No.
Sige man imita na sa ng camera ko ta. Babe, so kayo na rin yung... Oo, nga inado ito. Ano lang sa... Mamintayin namin yung kasama, mapapicture po kami dito, ma'am. Kuya, na ang sinigita. Ang tula yan. Ano lang kahon? Paano ka? Kahoy lang po yung ma'am, silalim po yung simento. Ah, simento. Ito? May gusto mo kaya. Tapos pag naulog na yan. Kasi baka malunod ko sa limit. Ano nabi? Medyo long way. Ito lang po tayo ma'am. Kasi yun talaga yung paikot ng temporary place. Kasi under construction na Ika man, kung gusto ko na magpa-picture, sarap-sarap, pwede na. Akit na kayo. Para ano? Ito mga picture kasi. Kung yan, di ba ito may tubig? Wala na lang magkipag. Kuya, mari na o di Iya. Walang camera kami ito ma'am. Ganda. Gayon, magayon. Tapos ko kay Santa Maria. Diyan magayon eh, okay? Diyan, naglaog ka action. Naglaog ka na siya. Nakatama kaya kasi mouse lang. Oo, kasi ba gumayot ko. The thing is the crowd. Pa-picture ka na na dyan, Manimilda. Yan. Ah, kung gano'n, hindi aday. Ayan ang phone ko. Ang sabi ko rin, Isa na ako. Ayun, dito. Yung Oh. masilong para makaano pa kaya. Opo, si kanya-kanya kayong post. Maria, dito sa Rio. sa inutan kami. Marina, JB man. Sa itaas, Lash. Oo, sige na, Marina. Marina, sa mga ababa sa inutan. Marina, Mga ababa sa inutan. Marina.
Change position naman kita. Sige, alam. Wala na naman. Wait lang po. Ito na lang. Sige po. Wala lang po, te. Sa pangaran na lang dumampo. So, dito isa-isa. Saan? Sige. Eh, grupo na kita. Opo, ay, hindi ko makikita po yung bangka. Dito isa. Dito. Saan ka pupos? Diyan. Mari na kamu dubit na kamu tak. Ay mo pala Israel mo bagal libong na. Kada shot da dyan mo. Tayo mari na tara. Sige kita dito. 1, 2. Isa pa, 1, 2, 3. Thank you. O mari na kamu. Iyo gayon. Ako na lugod o nanay. Okay, kita na daan. Uy, magayon mo. Magkiti na ba siya na nagpulog ang payo? O, kami nasa nang tulog. Mga nag-TV, Marina. Ika na tahaw. Marina. Ay, kamuha na tabi. Baka kanino mag-ano na may baka kanino magpapicture. Marina, dumana sa na po sa ano sa pangaran sa welcome to Blues. Umuulan na, di ba? Kung hindi tayo nag-picture sa taas. Yung tama ba na? Okay na? Pero ang fit ito, parang kung baga niya. 26 meters. Uy, may pili oh. Opo, aabot tayo dyan, picture tayo dyan. Group na, group picture na. Diyan kayo lahat. Pwede po, pwede po. Mari na din na kita. May pili. Dapat tigdiyo. Ano naman si Susan? Pasunod naman. Hindi ka nagsasawa man. Tulo talaga. Marina. Magayon na naman. Amari na kamu dali na. Gayon ito ang kanito. Gayon ito ang pangaan. Uy, amari ito hindi. Pre, dalag tatangitin. Ay, Bi, abot mo daw muna kay Ate Michelle. Dito ka man. Bibe, ay kuya. Okay, 1, 2. Smile. Bata may auto.
sabay po siya. Mari na hanap po ka na tumug ka. Oh. Nakuhaan mo na ang JBT. Dara ka JB, dara.